Hello, good morning everyone. Mga ka-idol ko. Kumusta ang buhay natin? Ako tahimik yung ano ko dito kasi malayo yung mga kapitbahay ko. Kumusta kayo dyan? Yung mga friend ko dyan sa abroad, kumusta kayo? Ingat kayo palagi dyan. Yung buhay ko dito, tahimik lang. Yan guys. Katatapos ko lang maglinis. Ito yung tahanan ko. Hindi pa tapos yung bahay ko. Kaya ganyan. Yan muna. Trapal muna yung ano namin. Trapal sa ng amuang atop. Yan. Aking munting tahanan. Himik lang dito guys. Ito yung gusto kong buhay. Tahimik. Malayo sa mga kapitbahay. Yan. Malayo yung mga kapitbahay ko dito guys. Doon yun. Yun guys. Yun. Malayo sila. Yan. Simple lang guys. Simple lang yung buhay ko dito sa probinsya. Sa Agusan del Sur. Yan.